So, lakihan mo. Okay. Guys, for today's video, ayan, gagawa tayo ng cheese gimat. Ayan. Need natin guys ng 2 cup na white flour. Then, sugar natin, 1 teaspoon sugar. Pagsamasamahin ko guys yung then mag-add tayo guys ng konting salt. Konti lang. Then 3 tablespoon na powder milk. Mix ko na din guys yung ating yes na need natin ng 1 teaspoon na yes. Lagay ko na guys yung ating yes. Ayan. Start na tayo guys. Naman tayo, be-blend natin guys. Meron tayong ano yan guys. Isang malaking ano yan patata. Binold ko lang siya. Guys, nilagay ko na yung patata dito. Ayan, mag-add tayo ng 3 egg. Yung ating patata and egg. Then, add ko yung aking 100 grams na butter. Tinunaw ko na siya guys. Yan na yung ating, ano guys, yung flour. Ayan. Mix ko na yung ating potato butter. Ayan. Then mag-add ako guys ng 1/4 na maligamgam na tubig. Then, konting vanilla. Konti lang. Walang powder eh. Then, mix lang natin siya guys. Ayan. Mix, mix, mix. O, diba? Yun na. Haluin natin lang siya guys ng mabuti. Dahil papindot dahil. Hindi ko na siya mapindot. Papabitawan ko. Guys, cover ko lang siya ng ikip natin siya guys ng at least 1 hour. Guys, ito na yung ano natin. Ayan. After 1 hour, ayan. Ayan na siya. Ano siya guys. Lagay lang tayo ng konting oil. Ayan.
Then, meron tayo guys na curry. Parang ang laki ng ano ko. Paloob lang guys yung curry guys. Namukatkat na tayo yung roses. Pink. Pink roses. Yan. Baka ano ba, sobrang init doon. Order ko. Ubus na sir, te? Ubus na. Clinic mo na. Aray. Pag-sip. Siya guys. Gawa tayo ng sauce. Sugar powder. Tina-open na yun, te? Then cinnamon. Mix lang natin guys.
natin guys. Ano? Baby. Wait, no, kamuga. Ano, di na ko kadaog niya. Ba't sa kirat sa hain? Tumanan mo na. Sige na. Okay, Ano to? Picture. Lakihan mo. Okay na.